Hey guys, iba naman ang gagawin ko ngayon. Mag-imbento ako ng high voltage tester para sa LCD TV at ECRT TV. Ito ganito. Ito.
Tapos na po. Tapos na po ang high voltage tester natin. Tsaka tester din ng kuryente sa mga outlet. Ito po, testing natin. Sample. Ito. Sample ito. Ayan. Saksak natin ah. Ayan guys ah. May ilaw guys ah. Sabi may kuryente yan guys. Ayan. Ayan. Ibig sabihin may kuryente. So sa high voltage, pag sa high voltage, i-dikit mo lang to sa halimbawa flyback o kaya sa inverter. Ito, i-ganon mo lang to, i-ilaw to. Tapos na po yung ano natin. Ito na po. Okay na po siya. Yan na po. High voltage tester natin. Tapos na. Sana makatulong sa ibang mga technician at hindi lang sa mga technician, sa mga nasa bahay. Pwede nila magamit to para malalaman yung kung may kuryente yung mga saksakan nila. Ito lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.